Please subscribe Chan Traveler! Salamat. So mga katablers, ito yung trabaho namin araw-araw. So mga katablers, no, ito yung trabaho namin araw-araw dito sa shipyard. So always safety. Merry Christmas and Happy New Year. Ito yung ginagawa namin, kinakailangan lang talaga na tiis at saka pagsisikap yung kinakailangan mga katablers. Ito yung trabaho. Magandang araw sa lahat mga katablers. Ito yung ginagawa niya mga katablers, gas to mga katablers. Kung gusto kayo mag-apply dito sa Japan ng gas o welding, walang problema kahit na hindi ka marunong, basta importante na interesado ka lang at ito ka, walang problema. Ito yung gas mga katablers. Ito yung mga gas na trabaho sa shipyard. Mga katablers, ito yung ginagawa namin araw-araw. So, klasik-klasik position mga katablers dito sa shipyard. So, tiis-tiis lang muna habang may buhay, may pag-asa. So, dito kami mga katablers sa shipyard. So, iba-iba kasi ang mga posisyon. So, kahit na anong masabi nyo na mga posisyon, pwede prag, pwede sigpin, basta lahat-lahat mga katablers. Ito yung buhay namin dito sa shipyard. Mga katablers, maraming salamat sa pagpanood. Ito yung araw-araw naming trabaho dito sa shipyard mga katablers. God bless. Restore